it's me again, Mama Sita Nicole. So today guys, may gagawin tayo. I-share ko sa inyo how to curl my hair without iron. So ang ginagamit ko is, ito siya, yung Curl Defining Cream Glaze. So ipakita ko yan sa inyo. Ito siya. At gagamit din tayo ng flexible siya guys. Ito din siya. Marami to siya at saka nandito sa table. So anyway, ipakita ko na sa inyo how to do it. Yeah, let's start! Ayan na guys, mag-start na tayo. Maglagay na tayo ng Curl Defining Cream. So maglagay tayo. Mabango siya, super. Para siyang para siyang masarap. Alam niyo yung masarap. Masarap siya, parang kainin. Wait lang kayo dyan. Kasi mayami-yami ito eh. So, igano natin guys. Para siyang cream silk or conditioner. So, ilagay natin kung saan gusto mo na i-curl mo. So, ito din, magkuha tayo ganito. Igano natin. Tapos, pagkatapos niyan, maglagay tayo nito, diba? Super easy lang siya guys. Ganon. Tapos, i-roll natin pataas. Oo. Wait lang. Tulunguy ako eh. Matagal na ako hindi nakapag-curl nito guys. Kasi straight talaga yung buhok ko. Super straight siya. Kaya minsan, kailangan ko nito, mga 3 hours bago siya, 3 hours or 4 hours bago siya mag-curl. Ganun. At saka, para siyang i-tight natin siya. Para hindi malaglag ang kanti. Ganun lang siya ka. Easy guys. So, paulit-ulit natin gawin. Ganito. Ganun lang siya. O, diba? Sana all. So, sa next na naman tayo. Same way. Ganun pa rin. Maglagay na naman tayo ng cream. Super bango ng buhok ko guys. Nang dahil sa cream na yan. Nang dahil dyan, mag-curly tayo pag may time, no? Tapos na ako nag-curl sa buhok ko. Tapos, need natin hintayin ng mga 3 hours or 4 hours bago natin tanggalin. Make sure natin na mag-curl talaga siya, no? Ganun. So, we'll see you in 3 hours or 4 hours. Babu! So, ayan na guys, I'm back. Tanggalin na natin to kasi 5 hours na, sobrahan na talaga, no? So, I'm sure na curly na ito, kaya start na natin tanggalin. Ayan, mag-start tayo sa end. Masarap talaga pag sa end mag-umpisa. Para maganda. Ayan, oh my god. Excited ako guys, super. Ayan. Ganun lang siya. Diba? Wait lang, hindi pa natin tapos. Kasi, ang buhok ko super straight siya, kaya hindi masyado siya talaga sa curl. Pero at least, nag-curl pa rin. Ayan, malaki siya guys. Super laki. Kaya excited ako dito kasi, long time. Matagal na ako hindi nag-curl. Kaya, excited din. Ayan pa, oh. O, diba? Tamang-tama. Pag-curl ko, tapos pasok ako sa live ng kaibigan ko. Bango niya. Ang sarap. Again. May dalawa pa dito sa left side. O, diba? Sha. Pwede din natin yung suklayin, kaso mabuhag-hag siya pag suklayin natin. Kaya, we'll see. Ito na siya, my god! O, diba? Para siyang snake. Para siyang snake talaga. Yan sa kabila naman. Para akong King Kong. Ano yung King Kong? King Kong is, cartoon siya. Ang ganda naman. Maganda. Ang ganda nga naman talaga.
talaga pagka-curl. Yan. Ang hirap lang talaga pag mahaba ang buhok mo kasi at saka lalong makapal. Mahirap siya. Katulad ng ano ko buhok at singkapal ng mukha ko naman. Charot. Oo. Kaya excited ako kasi nga 2 times ko na mag-curl sa buhok ko since pagbili ko nito. Nag-try ako, di ba? Sana all. Sana oil. Para siyang snake. I feel na snake na siya. Chang, chang, chang. Come on. Wala na. Hala, hindi na matanggal. Ano ba? Iikot ka ba o hindi? Ano ba? Hala, hindi na matanggal. Wait, move on. Isa tayo. Sa kabila ng buhay tayo pupunta, guys. Ayan. Oh my God. Look at that. Ouch, ouch, ouch. Kaya, minsan lang ako nag-curly kasi nga, mahirap sa mahabang buhok. Sobra. O, diba? Uy, Jesus Christ. Look at that. Ang ganda naman dito sa right side. Parang nagpapakyo siya, guys. Oo, my goodness. Gusto ko yung ganun. Dito tayo sa isa. Ayan. O, diba may party? Kasi nagpa-curl. Oh my God. Look at that. Ang curl naman sa right side. Bakit sa left hindi masyado? Baka ayan, na siya. Come on. Come on, baby. There you go. Oh my God, ito na siya, guys. Mas curly dito sa right side, guys, sa left side. O, diba? Bongga. Tapos, lagyan natin ng clip yan. Ayan. So, ayan na, guys. Nandito na tayo. Nakalagay ako ng clip at saka ina-arrange ko. So, anyway, guys, kung gusto niyong mag-curl katulad ko without iron, super simple, easy lang talaga siya, guys. Watch nyo na lang yung video ko at saka, watch and learn. Ganun, oo. At saka, hindi nasunog ang buhok ko at saka mabango pa. Oo, ano pang hinihintay nyo? Arat na. So anyway, I just wanna end the video in here. Thanks for watching and like and subscribe. Don't forget to hit the notification bell so you're always updated for my new